telling people his 7 feasts. Therefore hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas. Hello, welcome po sa ating programang The Bible Cafe. It's good to be back dito po sa Baguio City Studio. And welcome po si Pastor Rameses Gamboa pa ito ng Calvary Chapel, Baguio City. At dito na nga, Baguio din ang ating pong location at the moment. Salamat sa lahat pong mga kapatiran who prayed for my travel and having a safe trip. It's good to be back po dito sa ating family, mga kapatiran and mga friends. At welcome po sa ating programa. At nawa is everything is well sa inyo din dyan, lalong-lalo na sa ating mga kapamilya, kapatiran dyan sa US of A. Ayan, salamat. At I see you online. Momentarily, we will recognize and greet everyone. Salamat sa ating Panginoong Yahweh. Even sa panahon natin ay continue pa rin. Lalo na ang ating mga kasama dito sa Baguio consistently eto na naman tayo. Tagulan dito basa ang Baguio City, and yet I can really appreciate ang labor nila. Ako dyan sa US at for some months maayos, kumbinyente, pero I don't need to travel and everything, taxi kung ano man yun papunta sa studio. Pero salamat at may mga kapatiran tayong wala lang ang weather. At speaking of weather, mamaya siguro ma-update tayo konti ni Brother Andy na parang may padating na bagyo na naman dito sa Pilipinas. At ito ang another thing na matulungan na ninyo kami na to pray na nawa ay ma-dissolve ito bago man pumasok sa tinatawag na PAR. Tama ba? Yes, Brother Andy? Yes, apo. Philippine Area of Responsibility yung ibig sabihin nun. But anyway, salamat po. It's good to be back. Welcome all. And nawa ay i-bless tayo ni Yahweh ng isang productive na episode. Welcome back welcome po sa bawat isa. Yes. Salamat po. Alright, so again po, welcome kaya sa inyo po, Pastor Ram, and we're glad to have you here once again dito po sa Baguio City. Yes. And good evening po sa ating lahat, sa mga kaibigan, kapatiran po natin dito sa Baguio City. All of you who are joining us right now. Not only here in Baguio, but perhaps to some of us na po, down in the lowlands, somewhere in Luzon. Magandang gabi po sa inyong lahat at sa mga kaibigan din po natin from Visayas and Mindanao, no? And sa mga kapatiran din po natin dyan sa ibang bansa, especially somewhere in the US. Good morning po sa inyong lahat at welcome po sa ating Monday episode ng The Bible Cafe, and we will continue to study the Word of God in the book of Proverbs. And even as early as now, I would like to invite po ang bawat isa sa atin to interact with us by sending your questions dito po sa ating chat box para marami po tayong pag-uusapan. For who knows, ang inyong katanungan po ay katanungan din po ng ating mga kapatiran or kaibigan na nanonood po sa ating programa. At kanina nga po nabanggit ni Pastor Ram, we have a upcoming na super typhoon. Right now, mayroon pong low pressure dyan sa may Batanes as we siguro ang iba po sa atin nakita po natin sa balita, no? But
upcoming or within this week daw po ay darating itong kung hindi po mababago ay darating po itong super typhoon na sinasabi nga po nila, napakalakas po na bagyo. Wow. Probably ay kasing lakas daw po ito ng Yolanda, or baka mas malakas pa po kasi malayo pa po ito sa Pilipinas, and yet napakalakas na po ng kanyang hangin, ano po. Kaya pag-pray po natin ang seguridad po ng bawat isa, especially po dito somewhere in Baguio na landslide po ang ating naman pong madalas na nai-encounter from time to time pag ganito yung mga panahon. And again, welcome po sa ating episode sa gabi pong ito. Welcome po sa Bible Cafe. Ako po si Tanya Adrias, and magandang umaga po sa mga nasa abroad, and magandang gabi po Pilipinas. And Yes. gaya po na nasabi ni Bro Andy, ingat-ingat po, huwag kalimutan magdala ng payong at magdala ng flashlight, saka mag-imbak ng pagkain. Ayan, magandang ano po yan, Sister Tanya. Opo. Ayan. Back to you, Pastor. Alright. Well, ang nakapost ang ating proverb of the day, at dito po tayo sa Proverbs chapter 14, and we will handle po itong 4 verses sa episode na ito. So beginning sa verse 25 to verse 28, may you lead us, Sister Tanya, even just reading itong proverb natin. Sige po. For Proverbs chapter 14, verse 25 to 28. Yes. A true witness delivers souls, but a deceitful witness speaks lies. In the fear of the Lord there is strong confidence, and his children will have a place of refuge. Okay. The fear of the Lord is a fountain of life, to turn one away from the snares of death. In a multitude of people is a king's honor, but in the lack of people is the downfall of a prince. Alright. Salamat, Sister Tanya. Ito, beginning verse 25, if you are joining us, na kung meron kayong Bible dyan, salamat, at maganda yung kung nandyan rin kayo sa bahay or stationary, it's good to follow us line by line, verse by verse, and then we can see and appreciate itong ating ginagawang a bit inductive way of looking at the scripture. Ano po? Inductive meaning una, titingnan natin yung sense ng scripture sa panahon nung naisulat ito. And then tingnan natin yung sense niya, idadalhin natin sa panahon natin, either yun mismo ang mensahe niya or we can bring some more. Kasi sa ating pong panahon, we are under the new covenant. At siyempre nung naisulat po ito, mainly ang kaisipan ni King Solomon is only limited dun sa Mosaic Covenant. And yet, madadala pa rin natin yung sense na nun dito sa panahon natin. Inductively, na-accomplish po yan. Kaya sa mga avid viewer natin, kung kayo po ay somehow may connection sa isang church or group of churches at you want us to present ang inductive method workshop, we are more than willing po na magawa po or ma-share po sa inyo itong inductive method. Sa 25, ang sabi niya, a true witness delivers souls, but a deceitful witness speaks lies. Of course, dito ang kinukumpara ni King Solomon ang mga witness. At ang pag sinasabing witness noon, yung mga nakasaksi sa isang event, at ngayon itong pangyayari ay it is in the proceeding or sabihin na nating hearing ng mga community. Kasi noon wala naman judge . Noon pag mag-uusap sila, they want to find out kung sino at fault at sino yung may responsible sa nangyaring say away o mga any event na nangyari. So ngayon ang witness daw, a true witness delivers souls. Kasi ito na ngayon, kung hindi naman yung tao talaga ang may gawa o responsible, at kung may nakakita nun, ang true witness wala na po ngayong
wala na pong kumbaga yung kamag-anak mo ba, kakilala mo ba yung talagang responsible diyan, sasabihin mo kung sino yung guilty, sasabihin mo kung sino yung kumbaga yung not guilty, or yung albawa ina-accuse yung isang tao and then alam mo hindi naman yon, pero hindi ka nagsasalita. That will make you not a true witness. Kaya yung susunod niya, deceitful witness. I believe yun din ang idea sa mga yung justice emblem natin, na isang babae may dala siyang scales at pikit, nakapiring yung kanyang mata para hindi niya makita kung sino yung tama, sino yung mali, hindi magiging bias yung kanyang judgment. Ganito rin po ang isang witness. A true witness, sabi niya, delivers soul. Siyempre, yung deliver the innocent. Kumbaga, kung hindi naman ikaw ang may gawa, dapat hindi ikaw ang mananagot niyan. So, magsasalita ang ngayon ng witness. You need to. Ano po? And then, dalhin po natin sa panahon natin. And then, ang sabi nung second line, but the deceitful witness speaks lies. So ito naman deceitful ay kung ano yung nasaksihan niya, hindi naman niya sinasabi na yun nga. Ayan, o kaya wala naman siyang nasaksihan, meron siyang sinasabi. Yun ang deceitful. Kaya ang nangyayari dyan, yung mga inosente nagiging guilty, o yung guilty ay napapalaya, nagiging na-absuelto, ika nga. So yun ay given sa isang simple na proceeding, sa isang simple na event sa panahon nila. Sa panahon po natin ngayon, ma-apply din natin yon na literally. Kumbaga, sa court system ngayon, kung ikaw ay may nasaksihan na isang insidente at gusto mong mag-witness, sabihin mo kung ano yung nasaksihan mo para mapawalang sala yung innocent at who knows kung sino man yung most responsible. Sa panahon po natin, nagagawa natin yan. Pero hindi lang po yan. Even sa spiritual matter, we can also apply that. Kasi ang mga witness, one who was there, who witnessed the event. Kaya sa ating mga Kristiyano, ang tanong ay, ano na ba ang mga nangyayari sa buhay natin? Ano na ba yung mga nagagawa ng ating Panginoong Yahweh sa buhay natin? Meron ba? Meron ba siyang ginagawang pag-iingat? Meron ba siyang nagagawang provision niya? How well He handles or He blesses our life? No? Ang tanong niyan ay meron. Okay, yan ba ay nakakarating sa mga tao? Nakakarating ba na witness ka ba sa kabutihan ni Yahweh sa iyong buhay? Pangalawa, ano ba yung nasasaksihan mo naman sa salita niya? Yan ba ay nai-relay natin sa mga tao? Kung yan ay nangyayari, pwede pong magiging a true witness, sabi niya, deliver souls. Kumbaga, ang dami pong mga tao dyan na nasa dilim. Ang daming mga tao na they're hopeless, hindi nila alam kung ano talaga ang meaning ng buhay na ito. At they tried many things and yet still empty, pero nandyan ka lang. You're failing to witness sa kanila. Ang witness, I'm talking about verbal na po ito, no? We failed to witness sa kanila, and so ang kanilang mga souls hindi po na-deliver. Yun naman po ang isang pwedeng maging outcome pag tayo ay hindi naging true witness. Sabi niya, but a deceitful witness speaks lies. Ito po ang applicable sa spiritual naman, ay para bang after all, Yahweh did so many things and everything, good things sa ating buhay, pero para bang ang impression natin dahil magaling tayo, o dahil may magandang trabaho tayo, o dahil mayroon tayong certain position sa buhay, yun ngayon ang pinipresent natin sa kanila. Kaya that's a lie. After all, it is Yahweh who did everything sa atin, kaya we are where we are today. Ayun, ano po? Kaya applicable, literally, applicable din siya spiritually. And then sabi niya sa 26, in the fear of the Lord, there is strong confidence, and His children will have a place of refuge.
In the fear of the Lord, there is a strong confidence. Kumbaga, kung ang buhay mo is after bunga ng ikaw ay you fear the Lord, you fear Yahweh, and that is why you are very careful in everything that you do, you speak and you think. Kumbaga, ayaw mong magkaroon ng buhay na hindi ayon sa ating Panginoong Yahweh. Ano po ang magiging ang bunga nun? There is strong confidence. Kumbaga, confidence ka. Why? Because if you are pleasing before Yahweh, you will be, you know that what He can do sa iyo, whether sa panahon ni King Solomon o sa panahon natin ngayon. He can do so much sa atin. Para bang you have a big brother na so big na no one can actually do any harm or any bad thing sa iyo. Ganun na lang yung confidence natin. Why? Because we are living a life na alam natin, yan ay approve at nakakalugod-lugod sa ating Panginoong Diyos. And His children will have a place of refuge. Ang children dito speaks of those who follow whatever pleasing or whatever instructions Yahweh gave us. Yun, meron silang refuge. Meron silang, I know, this may not be acceptable sa akin, but I know Yahweh is at work and Yahweh will not, hindi siya magkakamali at hindi niya ako pababayaan. Yun ang refuge ng mga nag-o-obey or may takot sa Diyos, ika nga. And then ang 27, the fear of the Lord is a fountain of life, to turn one away from the snares of death. Again na naman, yung the fear of the Lord, kumbaga pag ikaw ay takot sa Panginoon na hindi ka maging kalugod-lugod sa Kanya, the day you will stand before Him. So ngayon, ang mga i-engage mo ang buhay mo doon sa mga may kaugnayan sa buhay na walang hanggan. Kaya sabi niya, the fear of the Lord is a fountain of life. Kumbaga, yung you keep on engaging yourself doon sa mga bagay na may kaugnayan sa kung ano yung nalulugod ng ating Panginoon, at the same time patungo sa buhay na walang hanggan. They keep on popping, kumbaga fountain of life, they keep on popping sa harapan mo. Yung mga bagay na mga pang temporary o kaya yung mga bagay na material lang, parang hindi yun kasi ang hanap mo kung paano ka nagiging or magiging kalugod-lugod sa ating Panginoong Yahweh. And then sabi niya, to turn one away from the snares of death. Snares of death, ibig sabihin, ang death kasi ang sistemang ito, ang mundong ito, he can easily pull us to the right or to the left, pero kung tayo ay we fear the Lord, yan ay nai-skip natin yan Okay, magandang invitation to, magandang offer ito, pero wait a minute, saan ako makakarating kung if I will entertain this, if I will entertain that, o hindi po. You want to pursue, you're pursuing mga bagay na nalulugod ng ating Panginoon. Yun po ang bunga ng fear of the Lord. And then 28, in a multitude of people is a king's honor, but in the lack of people is the downfall of a prince. Of course, sa panahon ni King Solomon, is talking about yung isang tao na sabi niya kung maraming mga tao na kumbaga yung pinaghaharian under ng isang hari, honor ng hari yan. Pero kung walang ganong tao ay downfall of a prince. Ibig sabihin ang tinitingnan natin dito, how many people are willing to be under you, hindi po ba? Kung kakaunti lang, it speaks something about you. Parang are you a person that are you a well king, are you a well prince? Kung hindi, ay people will rather go somewhere else, or people will not be so attractive na to be under you. Yun ang sinasabi niya po dito. In a multitude of people is a king's honor. Sa atin po, let's pull this immediately sa panahon natin. Kasi yan na panahon ni King Solomon. Sa panahon po natin, ano po kaya ang klaseng tao tayo? What kind of a friend or what kind of a brethren tayo o kapatiran tayo? Do we pull people
with us, or yung mga tao somehow they detach themselves sa iyo, rebridging a relationship sa mga tao, o tayo basta ang gusto lang natin yung preference natin, yung buhay natin, and yet yung mga tao ay you don't really care about them, kaya you can immediately cut off kung ano yung relationship na natin sa kapwa-tao natin. Kung tayo po ay very so concerned, we are other people kind of a person, I believe yung pagbe-bridge ng relationship ay nandoon. We accommodate, kumbaga yung ang tawag doon, a hospitable kind of a person, na we rather not have our way rather than what is that I can serve you na klaseng tao. You will have more people to connect or to be mga friends to be around. Yun po ang isang application nitong in a multitude of people is a king's honor, but in the lack of people is the downfall of a prince. Of course, meron pong meron pong isang pagbabalanse. Ngayon, alam natin sa loob ng church ay ang mensahe is so compromised now. Ang mga mensahe sa pulpit ay wala nang gustong patamaan na tao para hindi aalis yung mga tao. Siyempre, let's put that in balance. Hindi ko marami yung mga taong nag-a-attend sa isang church ay yun, maayos yung haring yan. Sometimes hindi po kumbaga, yung mensahe ay kinikater niya yung maraming klaseng carnal na tao. hindi pinapatamaan para hindi sila aalis. Yun po ang balance lang dito. Hindi ko marami kang friends, you're doing well. Kumbaga, yung titingnan mo din kung ano po yung konteksto na ma-apply natin itong verse na ito, verse 28. Well, basically, yan po ang ma-share natin dito sa mga verses sa proverb natin for the day. Any additional doon, Brother Andy? Salamat po, Pastor Ram, sa Sister Tanya. Yes. Ayan, salamat po, Pastor, minsan pa sa kapaliwanagan, no? Sa Book of Proverbs, at napakaganda po ng especially ng verse 26, in the fear of the Lord. Andun daw po yung confidence ng isang tao or kapayapaan. Siyempre po, no? Kung tayo po na if we've been walking in accordance to His will, ay meron po tayong kapayapaan, because we know ultimately He is the final judge and He is in control of all things. Kaya andun po ang ating andun po na meron po tayong kapayapaan. Dito lang po, Pastor Ram, sa verse 25 then, if I would like to ask a clarification sa sabi niya sa first line na a true witness delivers souls. Yun na nga po yung nagsasabi ng katotohanan. Yes. When it comes to being a Christian po, Pastor Ram, when we don't share the gospel of Jesus or Yeshua, pag hindi po tayo nagbabahagi ng ebanghelyo, are we becoming etong verse 25 po na yung hindi tayo nagiging good witness or true witness, kundi naging false witness po ba tayo pag ganon? Meron din konteksto, yes, pero meron din yung konteksto, Brother Andy, dahil lang dito. Siyempre, bilang Kristiyano, yung content, yung ang tawag dito, yung number one, bilang Kristiyano, we have to learn how to live righteously and godly. Kumbaga yung laman muna, no? Kasi marami din yung mga nag-a-attend sa church, puro verbal, puro nagwi-witness sila. That is good in a way. Kaya lang sometimes naiiwan yung growth at saka maturity naman niya. Thinking na because they share the gospel to many people, they're better na, they're okay na. Let's put that in balance. We're talking about yung pag you apply the scripture sa iyong buhay, you are becoming righteous and godly at the same time. Ang ganda pala ang ganda pala nung napakasimple ng buhay mo. You have something to eat and nakakaraos ka, you have something to wear. And yet you see the world so differently at yung perspective mo is so wide. Para bang you're just enjoying a simple life under sa supervision ni Yahweh. Yun, may experience mo ngayon yun. You need to experience muna kasi yun And then now tell people. Yun. Now tell people. Hindi yung
alam natin maraming churches na ang ano nila, o nag-share ba, sinishare nyo ba ang salita ng Diyos? Sinishare nyo ba ang mensaheng naririnig ninyo sa mga ibang tao, sa mga taong hindi pa nakakilala sa Kanya? Yun immediately Opo. pwede yun. It's a good thing to tell people about the gospel, but first, experience it, the better. Kasi maano mo yan, kumbaga makikita sa iyo kung if you're memorizing a verse or you are actually sharing what's making you. Sabi nga nung one time, isang evangelist before the time ni Billy Graham, let me see if I can think of his name. Sa Europe, nag-crusade siya, and then may mga nagdidebate sa kanyang sinasabi nila that communism is better than the gospel. Ngayon, let's debate, sabi niya. Let us debate kung tingnan mo, ang communism, ganitong nagawa namin sa community, sa isang bansa, and how about yung Christianity pinipreach mo? I cannot think of his name, pero he was the Billy Graham before the time of Billy Graham. No? Now, sabi po niya, alright, ganito, before I will take your, i-accept ko yung debate mo. Ang tanong is, ang Christianity can actually turn a prostitute into a normal na tao. Christianity can make a drunkard na masosober siya. And etc. Yung mga criminal into becoming a normal na tao again. Does communism does that? Ayun, yan ang tanong niya. Nagagawa ba yan ng communism? Kung yun hindi nagagawa, then Christianity is better. Ang ibig sabihin dito ay yung pag-witness natin, what's the change na nangyari sa buhay natin? Unang-una yun, i-witness mo Dati, sinubukan kong ganito, alam mo noon, ganito, hindi ko alam paano ako mag-i-spend ng pera sa credit card, akala ko, pero ngayon, alam mo ang contentment ko. Ayun, paano dapat meron kang i-witness kung ano yung change na personal na experience natin. And then, it's good to speak. Yan, dapat sinishare natin ang wini-witness natin. Hindi lang yung narinig natin, we say it right away. Yan ay parang hindi ganong stable na witness. Ayan. Salamat po, Pastor. I believe yung, if I'm not mistaken, si Charles Wesley, sabi, I'm not sure po, but I'm just assuming na siya po yung nagsabi na ito na we preach the gospel if necessary. We use words. Ano po, Pastor Ram? I think yes. Something like that po yung sinasabi ni Pastor Ram na dapat nakikita muna sa atin. Si Saint Francis Assisi. Yes, Assisi, exactly. Yan. So siya po yung nagsabi noon. Kaya totoo na nga naman po, no? Kung sakaling witness po tayo ng witness, share tayo ng share, at inconsistent naman po sa buhay natin. Parang nadidegrade lang po yung pangalan ng ating Panginoon po doon, Panginoon. Yes. Anything, Sister Tanya, anything would you like to clarify dito po sa ating proverb nating tinitingnan? Sa verse 27 po, Pastor. Opo. Can we say po na ang fear of the Lord is a sober reverence and a holy desire to please God? Yes, it is. It is. Okay. Kasi yung fear of the Lord kasi, yun na nga, ayaw mong takot ka na when you stand before Him, you will not be approved, di ba? At least sa ating mga Kristiyano, sa kanila naman, knowing what Yahweh is capable to do to them, kaya they rather not make Him mad. Kaya yun, ang magiging outcome niyan, you have to know kung ano yung approved, kung ano yung nakakalugod sa Kanya, and you have to know kung ano yung hindi. Then when you do them, when you obey them, yun, you will become absolutely holy before Him dahil yun mismo ang kanyang instructions at kung saan siya ay nalulugod. Dito po sa naman po, Pastor, if I may go back sa 26 na there is a strong confidence. Is it the same when we say yung tao na righteous or godly ay hindi siya takot kung ano yung what holds in the future or ano yung absolutely. Itong strong confidence. Yes, ako, Pastor. Yes. Dahil meron kang confidence na hindi ako pababayaan ng aking Panginoon. After all, I live my life pleasing before Him. Yes. Ayun na lang yung confidence natin. Yes. Ayan. So,
yun ang ano po, no? Mapansin natin sa mga unbelievers natin na mga kaibigan, kapamilya, yung mga wala po talagang ano sa Diyos, andun po yun sa kanila eh. It's very real sa kanila po yung takot nila in the future, even takot po silang mamatay. I mean, all of us siguro po, no? We are afraid to die, but at least for us na may idea na po sa ating Diyos, you know, kung takot man po tayo, nabawasan po yun eh. Or to some of us, perhaps nawala na nga po talaga yung takot, no? Yes. But to them, sa mga unbelievers po, ay eto, because it says here that in the fear of the Lord is strong confidence. In other words, dun sa mga hindi po fear sa ating Panginoon, those who do not honor Him, ay nako, ang dami po nilang iniisip ng mga worry, pag-aalala sa kanilang mga isipan na paano kung ganito, but it's different dun sa isang tao na tinatawag na righteous. Tama. Sige, Sister Tanya, anything there? Gaya po ni King Saul po, yung masyado po siyang, yung sa army po niya noon, na nagpadala po siya yung, kasi po dati diba, pag sakali, meron yung sa Amalekites, gustong i-vanish po ni God. Pero ang ginawa po niya, sinave po niya si King Agag. And at the same time, kinuha po niya yung mga hayop ng na po. sheep, oxen, Yes. Alagang ganun hayop. po. Yung isa po sa nagpadala sa kanya, yung mga army po niya na they were expecting. Instead po na yung fear po niya kay God, ang ginawa po niya, nauna po muna na i-please niya yung mga tao kesa sa i-please po niya yung taong nag-appoint po, yung Diyos na nag-appoint po sa kanya. Okay. Opo. Dito po, Pastor, may pinadala si Ma'am Ma'am Belen Moleski. If I may read, this is in connection po sa ating pinag-usapan. Sabi po niya, experience ko po na terminate po ako sa work dahil sa boss ko na isinubmit sa human resources na maling dahilan, working there for 11 years. Okay. At hindi lang po ako at meron din na coworker na natanggal at nag-quit dahil sa pamamalakad niya. Pero sa iba, she show good to other para mapakita niya na mabuti siya. Ito po ay patungkol sa Proverbs 14:25. Also po yung may Panginoon. I forgot the verse, what they responsible clarification lang po. I think she's asking for clarification po, Pastor Ram, sa 14:25, no? Yes. Well, yeah. Yes, ako. It's a bit related, pero it's also ang verse 26, Sister Belen, it's also related. Kung tayo ay we know we're doing what is right, at the moment ay somehow someone wronged us, pero in the fear of the Lord there is a strong confidence, meaning Yahweh knows all about this, and Yahweh will do everything. The outcome of this you will just do, but you will not do anything but praise Yahweh. Kaya ito, may confidence tayo na the God who we serve, the God we worship, He watches everything about our lives. Kaya ito yung ganun na lang yung confidence natin. Okay, sa ngayon ay kumbaga na underdog ako, or kumbaga yung namamali ako, I will do what I have to do. Kung kailangan ipaglaban yan, you do what you can do. Basta walang bitterness, walang hatred sa iyong puso. That's number one eh. Hindi yung galit tayo sa alam ko naman you're not that type. Basta wala yung hatred, wala yung bitterness sa puso natin, and then you will just continue to you fight for it. Karapatan natin yan. Not only that, you have Yahweh na will do everything and arrange sa mga taong involved, at ang outcome niyan ay you will just praise Yahweh sa kung ano man ang magiging compensation sa maling ginawa. Pero for the person to please others, to say na siya'y mabait na boss, that is his or her business. Basta ang business natin ngayon, to seek justification sa ginawa nilang kamalian sa iyo. You mean to say po, Pastor Ram, is it okay din po pala na sa isang Kristiyano, for example, kagaya ng nangyari po kay Ma'am Belen, yes, and then correct me if I'm wrong na po, but what you're saying to say is that is it okay din po na you reason out, kumbaga ipaglaban mo po kung ano yung tama, yes, bilang isang absolutely. Dapat po pinaglalaban natin. We are not just
Hindi naman po tayo, wala naman pong kaugnayan ito sa faith. And it Opo. has something to do with our livelihood. It has something to do with the pagkain sa table natin. Wala po itong kaugnayan sa ating pagiging Kristiyano. Karapatan lang natin na So kung ano lang po yung tama na po, kung ano Pastor po Ram. yung tama. Yes. Kung ano yung tama. We have to do that. Hindi yung, I'm not gonna say anything dahil Kristiyano ako. Definitely not. Hindi po yan tinuturo ng Bible sa atin. And like I said, you approach this righteously. Ibig sabihin, walang galit, walang bitterness sa taong who did you wrong. You just do whatever you needed to do at the moment. Ayan, at I believe doon din po pumapasok yung yung confidence na tinatawag, sinasabi po dito na if we are just doing right at sa harapan po ng ating Panginoon and yet na tanggal po tayo sa trabaho because we did what is right, magkakaroon po tayo ng although some part of us andun yung paano kaya yung family ko but andun yung confidence na di ba God will take care of me, God will provide for our daily bread because we are doing what is right sa kanya pong harapan. Yes. He will provide another source of income, no? I mean, we believe that Yahweh created the heavens and the earth for 7 days. Mahirap ba na gawin sa kanya i-provide yung trabaho natin simply because we did what is right? I believe He will, no? Yahweh is always faithful sa kanya pong mga anak na tumatalima po sa kanya. Amen. Alright, at sa ating pong mga kapatiran, if you have questions, clarifications dito po sa Proverbs nating tinitingnan, again, Proverbs 14 verses 25 to 28 this evening. If you have any clarifications dito po, kindly chat with us, interact with us dito po sa ating chat box. Or kung kayo naman po may mga questions regarding po sa inyong Christian walk, regarding sa salita ng Diyos, we are here to edify one another, to inform one another. We are not here to, to degrade or to yung i-down yung ibang mga tao, but our main purpose is to edify, magpalakasan po sa ating pananampalataya. Alright, so, this time, since we don't have, maybe we can greet po mga kapatiran natin who are joining us online sa mga oras po na ito. We can mention them siguro po. Absolutely. One by one. Unang-una, I would like to greet ang mga kapatiran po natin sa Calvary Chapel, Baguio City. Andiyan po nakita ko kanina si Nanay Tess Rodrigo. Ayan, magandang gabi po sa inyo dyan, Nay, sa Quezon Hill. At Auntie Wilda also joining us. Magandang gabi po sa inyo dyan. Kay Unbi and Sophie, good evening. Ayan, kay Max, no? Max, magandang gabi sa iyo dyan, bro. Dyan sa may, I believe, somewhere in Asin Road. Ayan. At sa mga kapatiran din po natin from Quezon, andyan din po si Pastor Renan joining us also. Ayan, magandang gabi po sa inyo, Pastor Renan. Even si Pastor Ray din po, nakita ko kanina na joining us sa ating pong program. At may message nga po si Pastor Renan, sabi po niya, welcome back po, Pastor Ram. Ayan, I believe mamaya babatiin din po kayo, Pastor Renan, ni Pastor Ram. Andyan din po si Ma'am Grace Andales. If I'm not mistaken, Ma'am Grace, you're from Dumaguete. Ano po? I believe we met before. Magandang maayong gabi, no? Sa tuwa din na sa mga taga Dumaguete or Visayas. And spread the news, no? Ikalat po natin ito. Gawin na po nating virus. Magandang virus po ito, yung The Bible Cafe. Ayan. At Brother Dennis also, good evening po sa inyo dyan sa may Brookside. Alright. Sige po, dito rin si Sister Tanya na babati din po sa inyo. Good morning and good evening po kay Ma'am Crema Canlapan. Ayan, hello po. Kay Ma'am Edlene Yabus Oitas, hello po. Ayan. Kay Rihanna Samaniego, kumusta po? Ayan, hello po sa inyo dyan. Sa aking loving husband, Benedict Arias. Ayan, good evening po sa inyo dyan. Hello Bro Ben. po. Kay Bro Joseph. Yes. Hello. Hindi ko po kayo nakita kanina. Ayan, kahapon, no? Andun po siya sa church kahapon. Uncle Joseph, good evening po sa inyo. Hello po. Kay Ma'am Karina Castro, kawork ko po siya. At saka Hello si po. Ma'am Carlota Velasquez. Yan, mga kawork welcome ko po. to.
Happy watching po. Kay si Susie Palomares, Ayan. best friend po ni Benedict, yung husband niya. Then kay Von N. Alma Alcobas, sabi po niya, hello po, Pastor. Kay Ma'am Lourdes Rizabal, syempre kay Brother Jonathan Bacani. Yes, dyan po yan sa North Carolina. Magandang umaga po sa inyo dyan. Kay Rolando Raquel Bananya. Kay Ma'am Rosana Sunflower, sabi niya, Yes. good evening Baguio and good morning America. Ayan. Kay Ma'am Hyra Gamboa, kumusta? Hi. Yes, and andyan din po si Baby Rebecca, no? For sure. Apo. Alright. Sige po, Sister Tanya. Kay Garzano Melonia. At Ayan. kay Ana Villar Peralta. Ayan, kay Ana. Magandang gabi po Apo. sa inyo dyan. Alright. At sino pa po ba yung mga hindi natin nabate, no? Na mga kaibigan natin, kapatiran. And again, sa mga kapatiran po natin or friends who just joined us online, you are watching the program The Bible Cafe. Dito pa pinag-uusapan natin ang salita ng Diyos, no? Kumbaga, we are not asking like what we usually see sa mga streets, no? Na humihingi ng mga pera. We don't do that here. We just want to spread yung salita ng Diyos. We just want to explain or give clarification sa mga bagay po na hindi malinaw sa atin. So if you have questions regarding the Word of God, ay kindly again interact with us dito po sa ating chat box. Ayan. Any more, Sister Tanya, na Opo. babatiin po natin? Sabi po ni Ma'am Belen Moleski, thank you so much for trusting our Lord and God bless you all. Ayan. Then kay Pastor po ba to? Si Pastor Ed Mosqueda. Good morning to Pastor Ram. Nawala ang forest background. Good morning to all Bible Cafe listeners, Nawala, especially to my beautiful wife from Gumaca, Quezon. Yan po. Okay. Si Brother Jonathan, meron din po siyang sinabi. Mhm. Good evening po sa inyong lahat dyan, Pastor Ram. Glad to see you back, safe and sound. Yes, yes. Hello, Bro Andy, Sis Tanya, Ayan, hello and po. Baguio City. Blessed to see you all once again. Shalom to one and all. Oh, yes. All right. Then, Alright. Yung pa, meron pa po. Si Ma'am Rosana de Guzman. Alright. Sabi po niya, good life, semi and Bible coffee family. Ayan. Coffee talaga. Ayan. God bless po. Ayan. Ayan, andyan din po yun po. si Sir Errol, no? Sir Errol Dakami just joined us. Ayan, Sir Alright. Errol, good evening po sa inyo. Thank you for joining us. Sige po, Pastor Ram, any greetings po na gusto niyong gawin sa ating mga kapatiran also? Oh, yes. Si Pao ba na Wala watching pa po, with us? Pastor Ram. Hindi po natin Actually, na-greet. it's Pao's birthday today. Alright. Birthday! I-message nyo nga siya. I-invite nyo nga siya. Anyway, it's happy birthday, Ayan. Pao Aquino. Ayan. Yes. Si Sister Rosana Lebranda, belated happy birthday, Sis Rosana. That was the day na nagbibiyahe ako and you guys are asan ba kayo noon? San Diego. But anyway, salamat at nakaraos tayo. Nakaraos ang biyahe. I'm sure you're back na sa Vegas, no? Sister Josepa Antonio Hovater, nag-greet na ba siya? Di pa po. Negative Alright. po, Pastor Ram. Sister Josepa, magandang umaga sa inyo dyan. Si Sister Cory Oliado. Sister Negative, ayan. Hindi Sister, po yan, good morning. Sister Carla Punzalan. Magandang umaga sa inyo dyan. Si Brother Sunny Benefe Carino is also with us. Kapatid, I'm back sa Baguio. Salamat sa fellowship. Salamat sa study group ninyo dyan with kina Brother Joe Mejia, Sister and everyone. Good morning. Si Pastor Ray, na-greet na pa siya? Yes, ako, Pastor Ram. Alright. Si Abigail Celis. Ma'am Abigail Celis, magandang gabi ba o umaga? Happy viewing po o watching sa atin. Ganda rin. Actually, si Rolando ay si Pastor Bong ito.
Pastor Bong at ang wife niya, Sister Raquel Bananya. Alright, good friends of ours. Si Sis Garzano, si Melonia ay watching us. Magandang gabi, sis. Salamat at you are with us. Si Junjun, Pastor Junjun Retalia is watching us. Pastor Jun, kumusta na kayo dyan sa may bandang Cebu? Kanina nga, I was chatting with you regarding dito sa gagawin nating inductive training sa Baguio. And we may follow up kung ano pong arrangement natin dyan. Si Brother Ed, na-miss niya yung gubat, yung forest sa likod ko na gumagalaw, no? Parang si Rebecca, talagang tutok na tutok siya. Kala mo akong pinapanood, yung gumagalaw pala sa likod ko. Si Brother Roel Dom Zuliani is watching us. At ito, si Sister Riza Rodriguez at si Sister Alma Alcoba nga. Magandang gabi po sa inyo dyan, sa atin. Gabi na rin dito ngayon sa akin. Si Sister Angeline Ursabia is watching us. Maya Pabengi, kapatid, kaya katamo kening kay Philippines. Sino pa? Sister Belen ba? Vilma, na-greet na? I'm not sure. Parang hindi po Pastor Ram. Sister Vilma Kayaban, sis, magandang gabi po sa inyo dyan sa Land of the Rising Sun. Ayun. Yan. Bansay. Sister Edeline Yabut Oitas. Nag-greet na po ba siya? Yes, Pastor. Alright. Hello Again, I also want to greet you. Good morning, sis. Pastor Renan. Yes, nag-greet po natin Pastor yan, Renan. Si Grace Andales. Yes. Alright. Welcome and happy watching po sa bawat isa. I see your dito, mga hearts at saka mga thumbs up. Salamat. Sister Violi, the Tuin, is watching us at the moment. Hello po. Ayan, magandang umaga. Yeah. At welcome sa ating pong Bible Cafe, Sis Violi. Ayan, Jed Gamboa is watching. Opo, Hello, so, Jed. My firstborn, my son. Ayan, sila nagatid kanina sa akin dito. Sister Malu Vergara is just, ngayon, naka-online si Mama Malu, Sister Tanya. Alright, any question po? Yes. Any clarification dito sa ating topic for the night? Parang so far nagkakampo tayo being a true witness, parang doon nagkakampo yung discussion natin. Please join us kung meron po kayong mga katanungan or comment sa ating pong ongoing discussion. Salamat po. May tanong ako, Pastor. Yes. Regarding sa verse 28. Si David po kasi, napalawak po niya yung Israel by using great power, but by his righteousness, compassion, generosity, judgment, and justice. Yes. Sa panahon po natin ngayon, napakagulo. May mga sari-sariling agenda. So, can we say po na growth is good? Kasi po nakalagay po sa 28, in a multitude of people is a king's honor, but in the lack of people is the downfall of a prince. Yes. Well, yun na nga. Kumbaga yung how pleasant you are as a king, dun yung multitude mo ngayon. Yung mga tao, you don't need to force them. You don't need to put an ordinance na when I speak, you need to be there. Kasi pwede naman ganun eh. Kahit hindi ka maayos na hari, you can have people under you or around you forcefully. Yan, siyempre, pag sinabi mo, pupunta daw yung hari, mayroon tayong you need to be there. Dapat everyone, pwede naman yun eh. Ang idea ng line na ito, na in a multitude of people is a king's honor, ito willingly, yung mga tao, they wanna hear what you have to say, or yung alam nila, maayos kang hari, they will be there. Sa panahon natin ngayon, hindi na natin alam eh. Minsan nga sa mga rally na nangyayari dito sa Pilipinas, naririnig natin, ay binabayaran ng mga tao. Yes. Kaya yung mga walang magawa, yung idle, ay why not punta na lang sa rally? They give you 300 pesos daw. So yun na ngayon, ang panahon natin ngayon is so corrupted na hindi mo na alam, twisted. Kahit marami sila, pero hindi naman pala sila lahat ay into whatever whatever the gathering is all about. Yes. Kaya yun ang idea ng 28 ay yung pakikitungo ng king sa kanyang mga sinasakupan. Ganun din yung prince. Paano siya makitungo sa mga tao
Kung well siya, ay nagagather ang mga tao. Mm. Kung hindi, ang mga tao ay hindi nila alam kung paano sila ma-detach or nag-aalisan every time na may event ang isang tao, prince, king, or sino man. Kaya sa atin, ang application is, how do people receive us? Kung ang mga tao ba ay para tayong tinik, kung magsalita o kung makitungo sa kanila, tayo ang sarili lang natin dapat ang napaparangalan. Ang mga tao mag-aalisan sa atin yan. Kaya yung lesson ay be pleasant sa mga tao. Na hindi yung parang tayo ang bida or parang tayo lang ang kailangan marinig. Kundi we have to learn how to bridge ang ating sarili sa mga tao, and so we can find more ways to minister to them. Lahat naman ay may mga pinagdadaanan yan at lahat naman may mga situation. Why not find out about their situation or kalagayan, and so we can actually minister sa kanila. Hindi yung dapat ito lang yung naririnig na tao. Yes. What do I know about other people kung hindi ako magbe-bridge sa kanila? Opo. Ayan. Salamat po, Pastor Ram. Kanina po, Pastor Ram, nabanggit niyo po yung mga rally po sa ating bansa. I just want to share this po sa atin kasi ito po ay i-share po sa akin ng aking kaibigan. Pinost po niya actually sa sa Facebook kasi itong kaibigan ko po na ito, po siya, Pastor, yung dito lang po sa Pilipinas, yung parang kapitan ng isang barko. Okay. And then, biyahe po nila, Visayas to Luzon. Ang dami pong sumakay niyan, Pastor Ram, Sister Tanya, ng mga tao. And tinanong niya, saan sila pupunta? Yun pala, magra-rally daw sa somewhere in Manila. Para saan? Ganito. Hindi yun po nila alam, pero binayaran. Ayan, binayaran po sila. So, wag po tayo kaagad maniwala, no? Doon sa mga nakikita natin on TV na, ang daming ni ganito. Most of them po kasi, they're not even aware why they're there. Yeah. Basta nandun lang sila, mayroon silang natanggap na 500, solve na po sila doon. Yun. Nakakalungkot. Yun na nga, something like that. Yes. So, hindi ko mo marami, tama. Yes, yes. Kasi ngayon, nababayaran na talaga yung tao. Alright, dito rin po, Pastor Ram, I would like to ask, siguro, switch muna tayo ng scripture, po? If we may turn din po sa Revelation, Okay. interesting na chapter po Revelation, book. Chapter 9, kasi way back when I was in sa Bible College, ito po yung mga isa namin pinag-uusapan po dati. Revelation chapter 9. Let me just copy-paste po itong message ni Kuya Ben. Alright? Revelation chapter 9 po sa verse 6. Okay. Sabi po dyan kasi, in those days, men will seek death and will not find it. They will desire to die and death will flee them. Meron po kami mga pag-uusap dati, paano kaya yung isa, bulag na o sabog na yung kanyang katawan dahil na naputukan o ganito. Hindi pa rin ba siya mamamatay? Yung mga ganun mo na pag-uusap pa sila. Halimbawa, binaril niya na yung sarili niya, sumabog na yung ulo, hindi pa rin siya namatay. Ganun po ba? So, gusto ko lang po i-clarify, Pastor Ram, ano po ba itong seek death, no? Pero hindi sila mamamatay. Yeah. Well, dito kasi ang context niyan, Brother Andy, ay yung Revelation chapter 9 nga, pero beginning sa verse 3. Kasi itong mga kind of creatures will come out, no? Ang sabi niya sa verse 3, then out of the smoke, locusts came upon the earth, and to them was given power as the scorpions of the earth have power. They were commanded not to harm the grass of the earth or any green things or any tree, but only those men who do not have the seal of God on their forehead. Ayan ngayon. So, and they were not given authority to kill them, but to torment them for 5 months. Their torment was like the torment of a scorpion when it strikes a man. Ang hindi po mamamatay yung kanilang mga binite o yung kanilang kinagat. So that means sa sobrang sakit nung effect nung kagat sa kanila, they will seek death. Pero hindi sila mamamatay. To that point. Hindi naman yung sasabog na siya. Nasabugan siya ng granada, kalahati na lang yung natira sa kanya, pero hindi pa rin siya patay. No, ang konteksto dito ay yung nakagat, yung na-sting, or kung ano man yun. Alam natin, yung nakakagat ng scorpion ay ano yan, parang may nagchichill sila, mataas ang lagnat nila, and we do not know kung ano yung klaseng
pain. Unless do sa mga nakasurvive nito, they will tell us ano yung pain, ano yung klaseng pain ang naramdaman nila nung nandun sila sa binggit ng kamatayan. At ito, worse pa ang mangyayari dito sa mga makakagat sa mga creatures na ito. They will seek death. Buti pang dito na, let's end it. Pero hindi sila mamamatay. Yun. Pero yung ano po, salamat po Pastor Ram sa kapaliwanagan na at least malinaw na po siya sa akin, no? Kasi again, way back then, ayan, dami po mga ano po, iba't ibang kuro-kuro ng mga estudyante. But during this time, parang nakakatakot po na isipin, ano po Pastor Ram, na andito na po yung mga ano parang iba't ibang yun, galing sa ilalim po ng lupa. Then out of the smoke, locusts came upon the earth, and to them was given power. Scorpions, ano po, andyan na yung mga involved na yung mga mga spirito po, ano po, Pastor Ram, na andyan na talaga po sila during this time. Yes. Pero sa panahon po kasi natin ngayon, Pastor Ram, ang dami rin pong mga mga especially yung mga nakakatch ng CCTV, mga kakaiba, kakabalaghan. Meron pa nga yung iba na para siyang ano po para po siyang kasing bilis ng bala na may biglang dumaan, and then nakuha po ng CCTV. Meron naman po yung iba para mga sinapian daw po. What I'm trying to ask po, Pastor Ram, is that eto po ba mga nakikita po natin sa panahon natin ng mga parang mga kababalaghan, can we say na nagsimula na po itong involvement ng mga espiritu po na ito, mga unseen na mga creation ng ating I believe ng ating Panginoon? Well, unang-una, now nagkakaroon tayong mga gadget na they can capture mga beings, ano? Opo. But maybe, perhaps, itong mga beings na ito have been around, but we just don't have the way of capturing them, recording them, I see. yung Opo. kanilang mga presence dito. And not only that, alam natin merong machine sa sa may Switzerland, yes, and France territory, na yung CERN ay yung parang kino-collide nila yung atoms, and then producing some kind of energy, or many are suspecting na ito ay nothing but inviting mga spirits to come in sa realm natin, sa mundo natin. But actually, there's also a rumor na ang CERN ay they trying to create a hole, yung butas, para naman makatakas ang mga nakulong na mga evil, mga demons dito sa mundo, dahil somehow ang mundo ay it became their container, and they cannot go anywhere but to stay here. Ito ngayon ang mga scientists, they're trying to create a hole, parang gateway para makalabas sila, but who knows really what is that. Pero definitely it's no longer science alone. Hindi na yan sa discovery or anything. Meron siyang spirit na may spiritual involvement ang CERN. So kung ito ay bringing more spirits coming from the outside, we do not know. Pero ang alam ko lang ay the gadgets we have now, ito na nga, mga camera and mga anong tawag dito, yung may red, pag may gumalaw ay makaka-capture mo siya. Ngayon na lang yan eh. But who knows na these spirits have been around even from way before. Ayan. Salamat po, Pastor Ram. And it makes sense kasi 10 years or 15 years ago or 20 perhaps, no, wala pa namang CCTV na nakalagay sa mga streets. Usually back then nasa That's mga right. bangko, andyan Yes. lang po yung mga mga importante na establishmento, but right now andyan na po sila at ang dami po nilang Tama. nakikita. That's why we need more, that's how we need yung presensya ng Diyos sa atin. It's everything po kasi pag nasa atin yung presensya ng Diyos, it speaks of everything. For one ay yung protection po niya na Yes. ibibigay po niya sa atin. Ayan, salamat po,
Pastor Ram. At dito rin po, may katanungan si Brother Ben na regarding po, going back sa ating pong proverb na tinitingnan, yung sa verse 25 po, Pastor Ram. Alright. Sabi po niya, where's that? I lost it. Do you have it with you, Sister Tanya, yung katanungan ni Bro Ben? Yes po. Ayan, sige nga po, Sister Tanya, if you could read it for us. Opo, okay. Balikan po natin mamaya yung question po ni Ma'am Crema, yung related po muna sa Proverbs natin. Sa Proverbs 25, sa second line, a deceitful witness speaks lies. Does this line have legal proceeding in view? Because honesty in court is not a mere fine point of law. Sometimes people's lives depend on it. Thank you po. Oh yeah, absolutely. Brother Ben, Brother Benedict, ito talaga ay, ang una kasing application dito, yung literal muna. Ito something to do nung panahon ni King Solomon sa community, pag meron silang inaayos or gustong malaman, alba may pinatay na tao o kaya may namatay na tao. So now they will gather as many witnesses. At least 2 witnesses to confirm kung ano talaga yung katotohanan. Nag-i-establish kasi yung katotohanan by at least 2 witnesses. Or the more, the better. So ngayon, sa kanilang proceeding, yung witness na nasaksihan niya yung nangyari pero hindi siya nagsasalita, ang nagiging dinideceive niya ngayon. Kumbaga sabi niya, but a deceitful witness speaks lies. Instead, iba yung sinasabi niya. So ngayon na kung dadalhin natin sa panahon natin yan, it's the same. Kumbaga yung alam natin, ngayon ang korte ay naging expensive, kaya napaka-upper hand ng mga may kayang magbayad ng mga lawyers, magbayad ng mga witnesses and everything. Kaya ang court system natin, ang justice system natin, isa siyang kumbaga dwelling place ng mga maraming mga ambisyoso, lalo na yung mga gahaman sa salapi. Unfortunately, pero I'm saying na hindi ko po sinasabi na lahat ng mga lawyers, mga judges are just the same. I'm saying na naging dwelling place yan ng mga ambition, mga ambitious na tao at mga taong matakaw sa salapi. Kahit mali na yung guilty na yung tao, obviously pinatay na niya dahil kaya niyang magbayad ng, sabi nga na limpak-limpak na salapi, ay nag-aagawan sila to represent ang tao. What kind of a person you are, no? Ang deserving ng taong yan. Pumatay siya ng tao, mga tao even, yung tulad ng massacre na nangyari sa, saan na ba yun, Bada? So, Maguindanao po, Pastor Maguindanao, way back 2009. Clear na ang daming mga witnesses. They saw the very person and everything. Lahat ng mga ginamit nilang mga traktora o yung mga backhoe, sa kanila talaga yan. Obvious po yan. Obvious yan. Pero ngayon, meron pa ring mga lawyer na they sana, I don't want anything to do that. May mga government lawyer, let them represent them. Pero hindi, agawan yan para the more na po-prolong at yung proceeding is the more money. Kasi every appearance ay malaki pong pera ang babayaran at you need to kunin mo yung pinakamarunong. At ito ngayon, asan ang justice ngayon ng justice system natin? Unang-una, ang mayayaman ang nabibigyan ng nagagamit ng mga mayayaman na ang guilty nagiging not guilty. Kaya corrupt na talaga. Corrupt ang ating justice system. I'm sorry to say that, pero it is. Dahil we're talking money na ngayon anong magagawa ng mga sa Dumaguete po, we had this ministry na ang ministry namin sa yung pumupunta kami sa kulungan, but it is not really a kulungan, it is a holding area. Kumbaga, nandun sila for 2 years, they're waiting for their appearance. 2 years hindi po pa alam kung tama yung accusation sa kanila o hindi. How many of those holding area, how many of
jail na prison na meron tayo na ang mahirap na tao, Grabe. walang magre-represent sa kanya. So to find out kung siya nga yung gumawa o hindi, 3 years na siya dyan, 2 years na siya dyan. Grabe. Nasaan ang justice natin, no? Opo. Pero yung mayayaman, nako, kahit po siya ay nahuli na siya, the next day papalabasin niya dahil may we have to go through proceeding, ika nga. May proceeding po diyan. I-bail out nila, bibigay ng pera. In the meantime, nakalaya siya. Ngayon, kukuha siya ng pinakamarunong na lawyer. Kaya unfortunate po. Kumbaga, we don't wanna stir up hatred sa ating mga viewers, pero yan talaga ang nangyayari dito po sa Yes. Pilipinas. Yes. For example, Pastor Ram, if you are, for example, for a person na isang, let's say, nasa government position, sabi po natin, presidente, ano po? Yes. And at the same time, he is a Christian, a believer. Based on history, yung mga bansa po ngayon na maunlad, Okay. before, ang dami pong cleansing na nangyari po dyan. Okay. Hindi po yan basta na lang naging maunlad po sila, mga kapatid, mga kaibigan. Totoo. For example, yung China, would you believe, ang dami pong mga taong namatay po dyan, millions. Yes, yes. Because they cleanse yung kanilang government, yung kanilang bansa. Tama. Now, for a person po, Pastor Ram, na presidente and a Christian, in a Christian perspective, how can he, lead the country na mabawasan yung mga, mga corrupt, sabihin na po natin, sa government? Yes. From a Christian perspective, paano po niya gagawin po yun? Oh well, siyempre, right now, hindi po tayo ang presidente. Yes, opo. No, hindi tayo ang presidente. Mm. Pero sabi nga nila, kung ang mancha ay, kumbaga, yung dumi ay simple na dumi, gumamit ka ng sabon, maalis yan. O kaya minsan, tubig lang eh. Yes, yes. Halimbawa, nasa isang garment, no? Tubig opo. lang, maalis yan eh. Pero yung dumi, medyo may kapit na yan, gamitan mo ng sabon. At yung dumi ay matagal na yan at talagang kapit na kapit siya. Gumamit ka ng ng something, Clorox or something, no? Mas matindi po. Mas matindi. Yes, opo. Kaya I believe if you are talking about yung bansa natin, Yes, Pilipinas, matindi po ang kapit ng corruption dito. Sabi ko nga, kung tutuusin, ang average na Pilipino dapat sabihin natin Corolla ang kanyang gamit. Montero, yan ang average na Pilipino dapat. Sa dami ng natural resources natin, may oil pa tayo, Yes. left and right, no? May mga rumors po na may oil sa Mindanao at meron pong nagbabayad sa mga rebelde diyan na make sure hindi magkakaroon ng presence ng government diyan dahil yung pong well niya, yung oil na nandyan sa Mindanao ay nandyan, the same, connected din po sa mga Middle Eastern country na pag tayo ay kinuha natin, magdadry up po yung sa kanila, yung sa atin marami pa. Ganun po. Interesting. Kumbaga yung level niya ganito. Pilipinas, dito po siya, at sa kanila dito lang. Pag sinak natin yan, pinalabas natin, maubos na po sila, tayo, ang dami pang supply. Ang dami po, kahit sa Ben Rice, merong oil and everything. Ang mga Pilipino talaga na napapagsamantalahan sila ng mga taong nakikinabang, few people na nakikinabang. Yan po ang dapat gamitanan ng Clorox. Yes. dahil ngayon yung mga average na Pilipino, bakit kailangan lumabas tayo sa bansa natin na napaka-abilidad natin, Yes. napaka-talented po natin? Why do we need to go out? Bakit hindi na lang natin ayusin all together dito tayo sa Pilipinas? Kung if only Christians will stand, only those people who are really concerned sa bansa natin will stand and do whatever is a necessary thing to do. Yes. At eventually, ay makikita din natin ang Pilipinas. But anyways, hindi pa po tayo nag-lost hope dyan. Dahil alam natin kung anong naging contribution ng Pilipinas noong 1948. Amen. Yung, Yes. as you, Brother Andy, familiar ka ba doon? Yes, You wanna Pastor. share sa ating mga viewers? Yes, At least, meron tayong hope bilang mga Pilipino. Yes, recently si President Duterte, he visited Israel and then
he went to Jordan. After that, I think nandito na po siya. Yes. Si Prime Minister Netanyahu, he mentioned this. Siya po the last time na Tama. narinig ko po ito sa isang tao kay President Netanyahu. But I heard this before, even kay Pastor Ram din po, na nung nagkaroon po sila ng vote, how you call this, nung nag-vote po sila, ano po, to make Israel again a state, yung mga, kasi ano po sila nagkawatak-watak, nasa Europe, nasa America, so Yes, in diaspora. yes, opo, anong gagawin natin sa mga taong ito? And millions of them died Sa Holocaust. during, years before that, no? Yes. And so they decided, nagkaroon po sila ngayon ng botohan. It ended up tayo po naging botohan na yes and no, na ibabalik yung Israel. And then, I believe yung Pilipino, nag-CR po siguro or what, no? Bumoto po siya, and then, he voted yes. Ayan. Yun yung isang favor po ng Pilipinas sa Israel. Another is yung Manuel Quezon granted 10,000 visas for the Israelites, but 1,000, I think 800 of them ang nakapasok po sa Pilipinas. They were saved. Of all the Asian nations po, wala pong nagbukas dyan sa kanila except for the Philippines. Imagine, we have Japan already back then, think of Asian nations po, but only the Philippines. Kaya meron po tayong hope according nga po kay Pastor Ram. Tama, hindi pa tapos yung ang Panginoong Yahweh sa Pilipinas. Yes. Kaya tayong mga Pilipino, let's hold on to that. Doon sa promise ni Yahweh na I will bless those who bless you. Amen. Yes. I Amen. will curse those who curse you. But wait a minute, meron tayong history na we blessed ang Israel. Yes. Especially dun sa World War II. Pangalawa, yung granting them a nation. Yes. Imagine ang Pilipinas ang most responsible kaya merong Israel ngayon. So, hold on. Yes. Ang hope natin, hindi po sa labas ng Pilipinas, nasa Pilipinas pa rin bilang Pilipino. Ayan. Sa mga kapwa po natin Pilipino, no, if you have the resources, wala pong visa pumunta ng Israel. All you have to do is you provide your, I believe, yung passport, and that's it. You can visit Israel. Yeah, sa mga interesadong continue to celebrate ang Sabat or yung mga feasts ni Yahweh, Israel is not a bad place. Ano po? By the way, Happy Yom Teruah sa lahat Yes. po. Sa mga nagsa-celebrate ng feasts ni Yahweh, even sa Leviticus 23 and this morning, no time to rest. Yes. After a long I counted yung biyahe ko. What is it? 29 hours na biyahe. Wow. Arriving dito sa Baguio. At the next day, let's celebrate Yom Teruah, Feast of the Trumpets, at beautiful ceremony, at very simple yet meaningful. Ang alam lang natin is if Yahweh said, "These are my feasts," and it is for you to observe them, we must obey. Yan po yung kaya ngayon ay ngayon ba hanggang bukas ba, Sister Tanya? Yes po, Pastor. Yom Teruah. All right. Now, any greetings sa mga bagong pumasok, Sister Tanya, if you see what I see here? Opo, Pastor. Open. Kay Sis Minerva Ang. Okay. Kumusta po? Ayan. May question po siya. Okay. Later po. Si Sai Chai. Hi. Ayan. Ang sabi po ni Sai Chai, I'm Sisters Ella's pamangkin. Okay. Ayan. Hello Yes. po. Sai Chai. Opo, No? Sai Chai. Yes. Then, kay Ma'am Carla Punsalan Marcoleta, good morning, Mars. Love you. Ayun. Okay. Ayan. Then, kay Sir Adlai De Gus, I'm watching. Then, kay Verly Branda, Pastor Ram, welcome back sa Baguio. Safe po. And Yes. good evening po sa mga brethren po natin dyan. Ayan. All right. Si Brother Ed Mosqueda, I believe meron po siyang mensahe kanina na Ed Mosqueda po ba yan? Or yung I lost it. Nakita ko po. Yes, sige nga po, Sister Tanya. Sabi po ni Ed Mosqueda, Pastor Ram, please pray for my wife. She's not feeling well. And she said, good evening sa inyong lahat. She's coughing and slight fever. Ayan. Okay. Sige po. Opo.
Alright, at I have also here Sister Tanya, si Ma'am Violeta. No, nabasa na pa ba natin to kanina? Yung sabi po niya, good afternoon to my Hindi pa, bagong sister-in-law. pasok lang yan. Ayan, Opo. Elisa the Twin from Barcelona, Spain. Thank you for watching. I hope you're doing or going to be part of Bible Cafe family. Ayan, salamat. Yun ba yun? Okay. About itong good afternoon to my pastor nephew Orlando from Rome. Yan, bago po yan. Nakapasok Pastor ba Ram. yan sa inyo? Wala po sa akin, Pastor Ram. Okay. Wala po sa- Good afternoon, sabi ni Sister Violi, the two-in, to my pastor nephew Orlando from Rome. Ayan, Pastor Orlando, magandang hapon po Yes. sa inyo dyan sa Rome. And thank you for joining us, watching ito pong ating programang The Bible Cafe. And good morning to our cousin, si Luz Delin from New York siguro to. Nakakat kasi sa akin eh. But anyway, good morning din sa inyo dyan sa New York, and happy watching dito sa ating. Hey, send us kung ano po yung mga interest ninyo that you want us to talk about, Yes. questions about sa current na discussion na ginagawa natin. Communicate to us, and then we will be more happy to discuss or to answer kung meron man po kayong mga katanungan. Sabi ni Sai Chai, thank you po. Ayan, okay, welcome Sai Chai. I wonder kung naka-visit na kayo diyan naka-visit na kayo sa ating church sa Calvary Chapel, Baguio. Please visit us one of these days or one of these services natin. Ang sabi po ni Pastor Orlando, obedensya. Hi din po sa inyo. God bless us all. All right. God bless us all, Pastor. At again, may Yahweh continue to empower you sa inyo pong ministry dyan. May Yahweh favor even your very family. Yes. We are with you po. At ang ubasan, ika nga, ay napakalawak, and we need more manggagawa para sa mga kaligtasan ng mga marami pang kaluluwa. Ayan. Yes. Meron din pong mensahe si Sister Malu, no? Auntie Malu Vergara. I believe thank you, Erlinda, for watching Bible Cafe. Ayan. Baka kaibigan po ito ni Auntie Malu. Alright. Yes. Any more, Sister Tanya? O si Sister or Ma'am Grace Andales Bacolod. Kasi nabanggit ko po kanina from Dumaguete. Anyway, I believe, Ate Grace, I met you before, no? Maayong gabi sa din na sa mga taga Bacolod. Alright. Any more greetings, Sister Tanya, or question perhaps? We have... May dalawang question pong pumasok. Alright. Pero i-greet ko po muna Sige si po. Ma'am Belen Moleski. Regarding po sa nabanggit mo kanina, brother Sabi niya, thank you so much sa mga nag-avail na po sa 11 years of 11 years. And I'm not just a co-worker who has been deleted and quit because of his policy, but to others, nawala. Alright, sige po. Balikan po natin mamaya. Sister Belen yun? Apo. Okay. Meron din tayong greeting from Both Gamboa. Good Ayan. evening to my Bible Cafe family. So thankful to see you back in Baguio City in one piece, kapatad. Ayan, she's talking about me. Ayan, yes, it's good to be back. At jet lag pa rin. Kanina nga from church, diretso tulog. Nag-wonder si Brother Andy, ano ba, may program pa tayo? Wala tayong narinig kay Pastor Ram. Pero anyways, salamat po sa prayer ng bawat isa, mga kapatad. At I am back sa Baguio, still adjusting. And mamaya niyan, anong gagawin ko? Kasi gising naman ako ngayon, at it's time to sleep na dito sa Baguio. Yes. At anyways, ang more important ay tayo iningatan ng ating Panginoon. It was really a very nice, smooth na biyahe. Yung mga nakatabi natin sa aeroplano, they're very pleasant, mga dissenting tao, nothing bothered me really. Salamat. Meron pang mga pumasok na mga mensahe dito. Sabi po ni Sister Violi, thank you po, Pastor Ram. By the way, how's Becca and Hyra and the two boys? They're doing well po. I'm excited. So excited to see them. At mukhang masaya naman sila. They were able to keep the house.
just fine at salamat po sa prayers ninyo. Sis Grace Andales, ito ba? Yung sa how are you doing? Hi, Bro Andy, yung ano niya. Yung message po niya, Pastor Ram, hindi ko po na Ate, sabi niya, Ate Grace, Ilongga, Bacolod. Ayun, Oh, yan po yan, si Ma'am Grace. yes, Ate Grace, yes. Welcome, Pastor. Salamat po. Yeah. It's good to be back. At yes, and Sister Grace Andales just lately watching and joining ang Bible Cafe. Ayun. Alright, ano yung mga questions natin kanina you were mentioning, Sister Tanya? Yung una po galing kay Sis Crema Canlapan. Sabi po niya, Pastor Ram, is Satan able to read your mind? Salamat po. Ayan, yung nababasa po, no? Yeah. We know na yun po yung isang katangian po ng ating Diyos. Yes, yes. It's a good question. Salamat po, Ma'am Crema. Alright. Ang alam natin diyan na wala akong natatandaan na may scripture na si Satan alam niya yung nasa isip ng isang tao. For one ay kay si Job, alam niya na si Job ay yung binabasa niya yung kilos ni Job kung sino siya sa harapan ng ating Panginoong Yahweh. Yan ang si Satan. Si Satan, he observes naman yung ating mga kilos. Parang ngayon ang ginagawa ng system, everything has a record now. Halimbawa, you use a credit card. Alam nila kung ano yung mga frequent na mga binibili mo, alam nila yung activity mo. So therefore, alam ka na nila kung sino ikaw. Pero still, hindi pa rin nila alam kung anong gagawin mo. They just have a good idea what attracts you, what gravitates you, and everything. Di po ba ang system na ito? I'm talking about yung technology, yung how they monitor everything na kilos ng mga tao. I believe ganun din si Satan. He just reads kung ano yung mga typical na mga routine natin. Kaya nga sabi ng scripture, he's like a roaring lion seeking in whom he may devour. Kumbaga, pagmamasdan niya pag makuha niya yung ano yung usual activity mo, yung kahinaan mo, diyan ka nagagravitate. Doon kanya, that's where he will work on you to make you fall, to make us fall. Pero kung ano yung nasa isip natin, I don't think an angel is capable to do that. Kasi unang-una, he was an angel, a messenger of God. We don't even know kung siya archangel, kung siya ba ay isang seraph, isang cherub, or an ordinary angel. Hindi pa define yan So, sabihin na natin pinakamataas na siyang kasama siya sa mga pinakamataas na klaseng angel, and that is being an archangel. Hindi pa rin capable, ang alam natin, ang isang archangel to read people's mind. God can do that, pero ang ating kaaway, kalaban na si Satan, I don't remember any scriptures telling us na alam niya kung ano yung nasa isip ng isang tao. He can just predict more likely kung anong gagawin niya dahil doon sa mga activities niya. Yon. Yeah. And he's been here po He's been here sa mundo pong ito for a long time. Mas matagal po sa atin. Yun nga rin po, Pastor Ram, no, sa Book of Job na parang na may naka-record din po ata doon na tinanong siya ng ating Panginoon, where have you been? And I've been to and fro from different parts ng mundo. And is it accurate po ba, Pastor, masabihin natin na itong si Satanas ay he is unlike sa ating Diyos na he's all present? Ito namang kaaway ay limited po siya. Oh yes. To compare sa ating Panginoong Yahweh, yes, apo. Absolutely. Kung limited po siya, he doesn't have the same capacity. Dahil siya ay isang created being for one Kaya nga dyan ang malaking debate na kung ang ating Panginoong Jesus, Panginoong Yeshua, was a created being. Kung created being siya, then he will not know kung ano yung nasa kaisipan natin.
May kukumpara siya sa isang anghel na wala siyang capacity to do that. And yet ang ating Panginoong Yeshua, ang ating Panginoong Jesus, demonstrated numerous times na alam niya kung ano yung nasa kaisipan ng tao. Alam niya kung ano yung nasa loob ng tao. Ayan, salamat po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan. And again, salamat po Ma'am Crema for sending your question. Hopefully ay nabigyan po ng kapaliwanagan ang area po na ito ng inyong katanungan sa pamagitan po ng kasagutan. And ni Pastor Ram po kanina. Alright, sige po, let's move on to our next question. I believe that it's from Sister Tanya kay Sister Minerva. Yes. Opo. Okay. Ayan. Andyan po ba yan sa inyo? Hinahanap ko pa, bro. Yeah, alright. Sige po, let me check. I believe nakita ko po ito kanina. Let me just go back. Ito po na. Sige po. Kita ko na. Alright. Okay. Good. Sabi po ni Sis Minerva Ang, good evening to you. I'm not feeling well, so fell asleep again. Dapat po siya sa sala. Kasama, tonight. yes. Okay. In Genesis chapter 1, verse 31 of the end, God created everything He said very well or very good. Why is it coming to the Leviticus chapter 11 with karal-dumal or became naging karumal-dumal. I think that's what his perhaps, no? Ayun po kanyang gusto niyang ibig or sabihin. became the unclean. Yeah, Ready ko yes. yun, Pastor. Yung alin? Tinatanong po niya kasi sa Genesis chapter yes. 1 verse 31, Yes. God created everything. He said very well or very good. Good, Okay. yes. So yung sa mga animals po to, Pastor, yung tinutukoy niya. Kasi basahin ko na lang po yung chapter 30. Okay. Also, to every beast of the earth. Verse 30. Verse Apo. 30 ng chapter 1. Apo. Okay. Also to every beast of the earth, to every bird of the air, and to everything that creeps on the earth, in which there is life, I have given every green herb for food. And it was so. Then God saw everything that He had made, and indeed it was very good. So the evening and the morning were the sixth day. Okay. Then yung tinutukoy po niyang Leviticus, yun po yung foods permitted and forbidden. O yan, okay. Sa Leviticus 11 ba yan? 11. Okay. Yes, Oo. yes. Okay. So yung tanong po niya doon, Pastor. Ay bakit sa Genesis good, sabi ng Panginoon, Yes. and yet when it comes to Leviticus ay parang contrary po siya. Kontra Nagko-contrast, yes. Sa Leviticus 23, Oo, Pastor. Opo. may particular verse yung binigay? Genesis 1. Hindi, sa Leviticus. Sa Wala Leviticus. po yung buong chapter. Baka yung Leviticus 11 siguro, 11 Pastor, po, no? Pastor, yung Leviticus 11. Oo. Bakit may mga naging unclean po doon all of a Yeah. sudden? Bakit? Well, ganito yan Yes, eh. po. Ang purpose ng bawat nilikha ng ating Panginoon, it was perfect. It was excellent. It was good. Kumbaga, alam natin, pagdating sa mga forbidden food sa Leviticus 11, in-specify ng ating Panginoong Yahweh kung what are the kinds of animal na it is beneficial or good for us to eat. At sinabi naman niya yung hindi kinakain, yung karumal-dumal or yung yes. abominable, no? Abominable. When sa Genesis chapter 1, Sis Minerva is talking about yung pagka-create niya. Kasi yung cycle ng mundo, Yahweh anticipated that. Alam natin ng so many ways na pwedeng mamatay yung isang living thing. Halimbawa yung isang hayop, no? Pag yan ay namatay, alam natin ang nagiging effect. Halimbawa pag tulad yung nangyari sa Yolanda, yung mga patay or even nangyari dito sa Baguio at one time, yung mga patay ay nasa daan na lang. That is really very, very dangerous. So, kung anong maging impact niya sa health ng tao. I believe one is ang cholera. Isa na yan. And many other airborne diseases na nandyan kasi yung makikreate sa mga tao. Nagkaroon ng problema yan sa Haiti,
nung nagkaroon ng malakas na earthquake, maraming namatay. So, ang design kasi ng ating Panginoong Yahweh, those are anticipated na may mamamatay dito, na mga hayop and everything. Instead na yan ay magki-create ng maaagnas yan, alam natin, pasintabi lang po sa mga naghahapunan dito sa sa Pilipinas, pag yan ay naaagnas na, it's not good kung ano yung naidudulot niyang condition sa surrounding, ano po. So what Yahweh did, He also created animals to eat those dead things. Yan ang mga tinatawag na scavengers. Yes, Ayan, scavengers. Ang baboy ay isa siyang scavenger. He is a perfectly created by Yahweh. It is a good thing to do and to function according to its purpose. And that is to eat mga dead thing, yung mga marumi, mga in short, janitors ang mga yan eh. That is the design. All the animals were designed very, very good according to their functions. Pero ngayon, ang ginawa ng tao ay kinain nila. Yung tagalinis na hindi naman dapat kinain po nila. Dito, nagkaroon ng insidente din sa Pilipinas yan. Brother Andy, Sister Tanya, kung narinig natin yung ni-raise nila yung mga janitor fish dito dahil somehow na they discovered how to eat this janitor fish. Ang dami pong mga tinakwil at mga namatay na mga fish na malinis na nakakain dahil nagpropagate sila. So immediately nagmultiply, nagkaroon ng problema. Yan na naman ang gawa ng tao. Kaya tingnan natin yung Genesis, hindi po yung contradictory sa Leviticus. Dahil sa Leviticus, it talks about yung mga pwedeng kainin at hindi pwedeng kainin. Where sa Genesis naman, ang sinasabi niya, every living thing, every animal were created good for its given function. Yun. Ayan. At nakakalungkot po, Pastor Rob, na kung ganun po pala yung design ay marami po sa mga tao ngayon, kinakain po nila yung mga supposedly hindi kinakain. Yes. And marami po, mga kapatiran din po natin mismo po na kumakain po nito. At nagiging resulta po ay, yun nga po, nakikita natin sa sa outcome sa kanilang pong health, sa kanilang pangangatawan, nagkakaroon ng problema. Kaya, to begin with, hindi po ito, pinapakain talaga ng Diyos. Tama. Ayan, hopefully, mayroon po tayong natutunan din po doon, no? At kung may mga questions po tayo, ano ba yung mga hindi pa pinapakain ng Diyos? At Adonai willing, pag-uusapan po natin yan sa susunod po natin na episode at sa araw po ng bukas, no? Kung baboy lang po ba, Pastor Ram, yung hindi pinapakain? Actually, marami po, no? Even mga seafoods. But Lord willing, pag-usapan po natin yung bukas. At kami po lahat ay nagpapasalamat sa inyo pong lahat na nagpadala ng mga katanungan, who interacted with us through your comments, questions, even greetings. Yes. And hopefully meron pong na-accomplish ang ating programa sa ating pong mga buhay. Sa araw po na ito, na-edify po nawa ang bawat isa. Yes. And continue also to spread the news about Leader News Philippines sa programa pong Kamaong Asero ni Sir Errol Dacane. And even yung Bible Cafe po ay spread po natin sa ating mga kaibigan by posting sa ating wall, sa social accounts po natin, and by sharing sa ating mga kaibigan. Si Brother Andy po ito at once again reminding us all that man shall not live by bread alone but by every word that comes out from the mouth of Yahweh. May our Adonai bless us all. Amen. Yan po. Ang dami po talagang natutunan po sa Proverbs, no? There are many traps to destroy or kill us in this world. But indeed, the Proverbs lesson will save us po. Yes, so, yun exactly. Po, si Tanya Adrias po to. Magandang gabi at magandang umaga. Alright. Yes. Magandang umaga. Lalo na dyan sa mga taga Las Vegas, Nevada. Yan. And ganun din sa other parts ng USA, of course. Well, si Sister Mina Tolentino just joined us right now. Magandang gabi po sa inyo dyan. At ganun din si Pastor Edging. Edging, yes. Opo. Anong pa? Edging Tariman. Tariman, yan. Pastor Edging, magandang gabi po sa inyo dyan sa Davao City. Balita ko,
balita namin may i-announce si Presidente Duterte bukas. Meron bang ano dyan? May mga rumors ba? Anong i-announce? Ipasa mo nga, text mo nga sa amin para meron kaming advanced knowledge kung anong i-announce ni Presidente Duterte. At by the way, isang training natin, December, tuloy na, Pastor Edging. And we will inform you, we will update you kung ano yung development natin. But anyways, I was able to talk sa senior pastor natin sa Calvary Chapel, Las Vegas, at he really is blessed sa ating ginawang training last year, and they will definitely wanna be with us, especially dito sa coming na training natin. At kanina po ang ating pong naging proverb of the day ay dito sa Proverb chapter 14 verses 24 to 27. Tama po ba? 25. 25 to 28. Yes, apo. Okay. Let me read, and then just make a recap, and then we'll do our episode. A true witness delivers souls, but a deceitful witness speaks lies. In the fear of the Lord there is strong confidence, and his children will have a place of refuge. The fear of the Lord is a fountain of life, to turn one away from the snares of death. In a multitude of people is a king's honor, but in the lack of people is the downfall of a prince. Dito po, kanina tinignan natin yung pagiging true witness. Kumbaga, kung tayo talagang iningatan, blessing us by Yahweh, favoring us in all the needs natin sa buhay, therefore, it is just right to tell people about that God of the Bible. Nang tawa ay maibahagi din natin sa mga tao kung gaano po siya kabait, kabuti sa atin. Now, ang tanong, what if hindi po maganda, hindi pa maayos ang buhay natin? Baka naman we are not living according sa according sa pang-aalaga ng ating Panginoong Yahweh. Baka hindi po tayo nabubuhay sa fear of the Lord. Kasi kung yan ay nabubuhay tayo, the children, they are happily seek refuge, at nandun yung favor ni Yahweh sa atin. At tayo naman na trying to please ourselves before Yahweh, dadaan po tayo sa mga maraming obstacles. But at the end, makikita natin gaano kabait ang ating Diyos. Tayo naman na nakaka-experience sa kabaitan niya, let us continue to share that to other people. Because who knows, by sharing simple testimony sa ginagawa ni Yahweh sa atin, may even save soul or even souls. Yan po ang proverb natin kanina, and many other things. You can always watch yung beginning ng ating episode even about an hour and a half ago. Yan. Salamat po. Again, si Pastor Ramesses Gamboa naman po ito ng Calvary Chapel. We see your comment. We even read them. Salamat po for joining us and giving us your greetings. At as we always say, mabuhay po tayo. Sa pangalan po ng ating Panginoong Yahweh, Yom Teruah, Happy Yom Teruah, at nawa ay everything is well sa inyo sa araw na ito. And everyone, Shalom. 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 Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas,